of course, ang Mactan, no? Hindi lang yung Air Force Base, meron dyan ilang mahalagang mga civilian centers, no? Lapu-Lapu City, Cordoba, ang ating Mactan Export Processing Zone, of course, ang ating civilian airport. Lahat yan ay masisira, no? Na magdadala ng pinsala, hindi lang sa buhay, pati sa ating infrastruktura. Of course, ang Cebu City, hindi rin natin pwedeng masabing ligtas dahil hindi naman yan, bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit, no? Pag nuclear war yan, nabanggit nga na anong nangyari sa Hiroshima and Nagasaki, talagang terrible ang epekto. Ang susunod na ating hakbang ay ipaabot din itong ating mensahe sa mga taga Mindanao. Dahil may mga na-identify rin na EDCA sites, lalong-lalo na sa Cagayan de Oro City. No? So ito ang mga hakbang na ating gagawin, maparating sa ating mga kababayan ang kinakailangang pagtutol natin sa digmaan, pagtutol sa pagtutulak ng Estados Unidos na tayo ay maging kasangkapan sa kanyang superpower rivalry sa China, at ang pagtutulak ng ating mismong gobyerno na tayo ay maging alipin, no? Magpagamit-gamit sa mga plano ng Estados Unidos. So maraming salamat mga Cebuano, maraming salamat sa mga taga-Visayas sa pagsama sa atin sa kilusang anti-war coalition. Maraming salamat.